Walang bastang babanat, derechahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Nakatutok pa rin po kayo sa number 1 Music and News FM sa lalawigan po ng Pangasinan. Ito pa rin po ang 104.7 IFM Dagupan. Kasama niyo pa rin po Idol Mark Espinosa. Ngayong umaga po makakapanayan po natin via Zoom. Ang busy pa po kasi mga panahong ganito. For example, talagang marami po ang mga nagbibenta at chine-check po nila itong mga ito para masigurado po ang quality standard po ay nasusunod po para po sa ating po mga consumer. Then ngayong umaga po makakausap po natin po ang Provincial Director po ng DTI Pangasinan. Walang iba kundi si Director Natalia Dalaten. Pabati mo na po natin via Zoom. Magandang umaga, ma'am. Inyong pagbati po sa ating mga taga-subaybay, taga-pakinig po. Magandang umaga, Mark, at ganun din sa lahat ng ating mga tagapakinig at tagapanood dito sa IFM. Opo. Isang mapagpalang umaga po. Yes, ma'am. Thank you for taking our early po dito sa interview po na ito. Medyo busy po kayo mga nakaraang linggo, mga nakaraang araw sa pagsisiguro na ang mga quality po ng mga produkto ay nasa merkado at maprotektahan itong mga consumer po natin po. Can you enlighten us or share to us ito pong pinagkakabisihan po ngayon na direktiba na sinusunod ngayon ng DTI Pangasinan to ensure ang lahat po ng kanilang bibilihin, mga produktong nasa merkado ay dekalidad at hindi substandard, ma'am? Okay. Sa buwan ng Oktubre po ay sineselebrate po natin yung tinatawag natin na Consumer Welfare Month. At nakapaloob po dito sa Consumer Welfare Month ay sineselebrate din natin yung ating National Standards Week. Simula po October 9 hanggang 14, 2024. Mm-hmm. At yung tema natin sa taong ito ay Shared Vision for a Better World. Spotlight on SDG number 9. Itong Sustainable Development Goal number 9, Opo. Ito ay nagsasaad tungkol po dito sa pagiging, nagfo-focus ito sa building resilient infrastructure, promoting inclusive and sustainable industrialization at fostering innovation. So, naka-focus ito karamihan sa mga ginagamit natin sa ating mga tahanan, infrastructure, Opo. And other appliances or any other mga palamuti na ginagamit natin sa ating mga tahanan. Opo, particularly ngayon pong Burr months po, Ma'am Natalia, talagang kaliwat kanan din po ito mga nagbebenta po ng parol, ng ano pa yun, mga may Christmas decorations po. Paano po ang monitoring na ginagawa po natin, lalo sa mga season po na ganito po, na masiguro na wala pong substandard na mga makakalusot po sa merkado? So unang-una po tayo po ay nag-iikot sa iba't ibang pamilihan dito sa ating lalawigan at fino-focus natin talaga during this Burr month season yung pagmomonitor ng mga iba't ibang produkto na Opo. Talagang nagagamit ng karamihang Pilipino. Ito yung halimbawa yung Christmas lights. Mm-hmm. So ang ating pong advice sa ating mga mamimili, sa ating mga consumers, whenever they buy any electrical or appliances, electrical products, kailangan po pag bumili po sila, hanapin po nila yung ating mga certified product na mga produkto. So mayroon po tayong tinatawag na certified product safety at saka certified product quality. Ito po ay pareho po na ibinibigay po ng ating Bureau of Product Standards na kinakailangan lahat ng mga produkto na ating binibili sa merkado ay kailangan, especially those under the mandatory standards, kailangan natin hanapin yung ICC mark pag imported o yung Import Commodity Clearance mark. At kung made in the Philippines naman, ay hanapin po natin yung ating quality mark. Yung pong mayroon po tayong tinatawag na BPS quality mark. So hanapin po natin yung mga
mga mark na ito sa mga produkto, kadalasan po yan ay nakadikit sa produkto mismo. Ito po ba yung makintab, Ma'am Natalia? Makintab minsan itong selyo po na ito? Yung usually po, yung makintab po, oo, yung atin pong ICC mark. Pag import commodity clearance, yan yung makintab. Pero pag made in the Philippines po, parang plain black and white siya. Pero kung eto Ma'am Natalia, syempre etong mga gustong makalusot pinipeke rin po nila itong mga markings po na ito. Paano kaya namin masasite po kunyari, for me as a regular consumer po, paano po ba yung mga indicator na pwede pong ma-check po natin kung ito ay peke o hindi? Itong mga markings po na ito. Yes po, para ma-verify po natin yung mga ICC stickers na kinakabit dyan, pwede kayong gumamit po ng ICC Verification Mobile App or PS Marks naman, pwede po ninyong i-verify yan. Pwede tayong tumawag po sa atin pong hanapin natin sa mga retailers or wholesalers yung kanilang ICC or PS certificate. So may ini-issue kasi sa kanila na ICC or PS certificate. Kung naman po, pwede kayong mag-verify using the ICC verification mobile app or pwede naman kayong tumawag dito sa ating tanggapan sa DTI or doon po sa BPS mismo sa Bureau of Product Standards or pwede rin po kayong makipag-ugnayan po dito sa ating tanggapan upang i-verify natin kung yung mga binibili o binibentang mga produkto sa merkado ay tunay nga na sila ay pumasa sa Philippine National Standards. And we do encourage ito pong kunya for example yung mga nakakaalam na kung ito'y peke o hindi na magsumbong sa DTI to help also the community, Ma'am Natalia, right? Ay, opo. Yan po ay ating ini-encourage sa lahat po ng mga mamimili na kung kayo po ay nakakita ng isang produkto na wala pong mga markings, no? Walang ICC mark or walang PS mark, pwede po ninyo itong idulog sa aming tanggapan sa Department of Trade and Industry or pumunta rin po kayo sa pinakamalapit na negosyo center sa inyong lugar. So, hindi lang po mga household appliances po na binibili natin. Halimbawa, mga electric fans, mga induction cookers, mga turbo broilers, ref, aircon, mga TV, o pwede rin naman po yung mga sa mga balas, lahat po ng ginagamit po sa pag-lamp, no, yung mga lamp starters, mga ganon, Christmas light, syempre, at saka change natin sa mga panahong ito. Mga steel products din, no, yung, lalo na yung mga ginagamit sa construction ng ating mga bahay, kailangan din natin ng mga stickers na yan, no, maging ceramics, no, kailangan po natin yan. Ganon din sa ating mga chemical products, no, yung mga motor vehicle brake fluid, kailangan din ang mga fireworks, medical grade oxygen po ay kailangan din ang mga yan. Maging mga automotive related products, no, katulad halimbawa ng mga safety belts, yung mga helmets. Mga gulong ng sasakyan, no, kailangan, napaka-importante po yan para sa kaligtasan ng ating mga mamamayan, no. Even other consumer products like lighters, mga posporo, mga monoblock chairs, no, at saka mga LPG cylinders and mga iba't ibang gamit pa sa LPG tulad ng regulator, no. So lahat 'yan under po sa mandatory product standards. So ito napakahalaga, Director, kasi very ironic na sabi, tag-ulan na pero may mga nasusunugan pa din. Opo. Dito sa Dagupan na dalawa po ang naitalang fire incident po natin po 2 weeks ago. Itong mga ganitong klase po, ano po ba yung mga kampanya po ninyo as far as for example visiting the mall? Kung alam ko nagkakaroon po tayo ng mga ano diyan, mga go negosyo, may mga ano po tayo diyan, may mga pinupuntahan tayo to promote our local products. Dito po ba nasisingit nyo po ito minsan to educate our public
to engage yung pong personally para maibigay po sa kanila yung impormasyon na kailangan po nila. Aside po dito sa ginagawa po natin po ng mga interviews in the different media outlet, Ma'am Natalia. Yeah, Idol Mark, tayo po ay nagkakandak ng mga consumer advocacy programs at tayo rin po ay umiikot, no, para lahat ng ating mga retailers ay nagko-comply dito sa ating pinapatupad na batas on product standards. At mayroon tayong mga consumer tips, no, especially ngayong Kapaskuhan sa pagbili po ng mga consumer ay mga Christmas lights, no. So, kung bibili tayo ng mga Christmas lights or any other electrical gadgets po na ginagamit natin sa pangdekorasyon sa Christmas, always look for the ICC mark or the PS mark. At saka i-dispose na po natin yung mga luma na Christmas light, no? Lalo na po kung mayroon na silang mga corrosions or may mga damage na, i-check nating mabuti bago natin isaksak yung mga lumang Christmas lights natin. So pag nakita natin na may damage na, wag na natin gamitin. Pero kung yung na-damage lang naman yung bulb, isang bulb hindi umiilaw, pwede namang palitan yung bulb. And then, if possible po, pag nag-plug po tayo ng Christmas lights, it should be directly doon sa electrical outlet at iwasan po natin yung masyadong madaming saksak, no, sa iisang outlet. Then also do not leave the Christmas lights open overnight, no. Huwag nating panatilihing magdamag yung ating mga Christmas lights. At saka pag tayong gumamit ng mga pako, mga thumbtacks and staple wires sa paghang ng mga Christmas lights natin kasi ito ay nakaka-create ng damage doon sa wire ng Christmas lights at pwedeng cause ng sunog ito. Another one na mahalaga, Idol Mark, is that iba po yung mga Christmas lights na pang-indoor at saka pang-outdoor. So, dapat malaman yan. Opo. Kasi po, kung yung pang-indoor, inilagay natin sa labas, pag naulanan o nahamugan yan, mag-create yan ng sunog. So, yun po ang ating pakiusap sa ating mga mamimili. Correct. Ma'am Natalia, lastly na lang po, can you give us a data or figure ng mga nasampulan po natin, na warningan, o meron po ba tayong mga bigyan na ng, ang tawag po nito, yung ano po, caution order po sa mga ano po natin po, no, sa mga nagbebenta ng substandard po natin po na mga produkto. Okay po, doon sa ating pag-iikot po, mayroon as of September 30, mayroon tayong naikot na 1,761 business establishment, mostly on standards law, labeling law, vape law, at saka business name. So, mayroon po tayong 6 na na-issuehan po ng notice of violation. However, mayroon tayong ginawang pag-iikot din kahapon at nag-ikot po tayo. Mayroon tayong 32 monitored firms sa may Lingayen at Alaminos. At mayroon din tayong na-issuehan na isang notice of violation sa isang establishment for violation sa standards law on LPG regulator naman. So, doon po sa as of September 30 natin, mayroon din tayong mga na-confiscate na mga produkto, no? Blenders, ceiling fan, and steel bars, no? At mayroon na pong namang nakapagbayad ng penalty doon sa 6 na nahuli natin, no? So we were able to nakapagbayad na po ng kanyang administrative fine na 17,500. So yung iba po ongoing ang kanilang mediation. So hindi pa tapos ang kanilang mediation. So ang atin pong sistema sa DTI is adjudication. Ang ating pong ay pag na-issuehan sila ng violation slip, nagkakaroon ng mediation conference. Kung hindi naman nag-succeed ang mediation conference, ay inaakyat natin yan for adjudication sa mga adjudication officers po natin. So from there po, pag na-find out na talagang may violation ang mga retailers or wholesalers natin, ay nagpapataw ng kaukulang penalty ang ating adjudication officer.
Ayun, okay. So talagang malinaw, meron naman pong due process po dito po sa ginagawa din Opo. po na hindi basta-basta na ipapasa raw, kukumpiskahin, but there is a due process na ginagawa naman po ng DTI. Anyway, Director Natalia, ang inyo pong paalala na lamang po sa lahat ng ating mga consumer and even sa mga partner business na, lalo yung mga SMEs natin na sinusuportahan natin and even those who are selling their local products. I'm sure ang DTI napaka-strong ang support po ninyo sa mga pagpo-promote ng ating mga local products po. Nakikita natin si Director sa mga iba't ibang mga ano dito. Sa kunya, for example, in the mall na may mga local products na sino-showcase doon. Go ahead, Director. Maraming salamat Idol Mark at sa IFM para sa pagbibigay ng pagkakataon sa DTI upang maipahayag namin ang aming mga programa sa ating mga mamimili. So pakiusap po natin sa ating mga retailers, mga business establishment owners na sana po ay mag-comply po tayo sa ating mga iba't ibang batas na ipinatutupad ng ating kagawaran dahil ito rin po ay para sa inyong proteksyon at sa proteksyon po ng mamamayang Pilipino. Sa mga consumers naman natin, pakiusap po natin na maging vigilant po tayo bilang mga consumers. Tignan po natin yung kung bumibili po tayo ng mga iba't ibang produkto, una check natin kung ito ay nagko-comply sa ating mga ipinapatupad na batas. So hanapin natin ang ating PS mark for Philippine-made products, for imported products, hanapin natin yung ating ICC mark. At katulad po ng mga pagkakataong ito, makinig po tayo sa mga pahayag at saka pwede tayong mag-browse sa internet patungkol po dito sa ating mga iba't ibang batas na pino-purchase at yung mga produkto na ating binibili. So, na-open po ang atin pong dti.gov.ph. Pwede nyong makita doon even yung mga presyo, kung magrehistro kayo ng pangalan ng negosyo, and even dito sa mga licensed products na ating bibilhin. So, maging maingat po tayo. Sabi ko nga, paalala ko nga palagi na a well-informed consumer is the best protected consumer. Marami pong salamat at good morning po. Director Natalia Dalaten, ating Provincial Director po ng Department of Trade and Industry. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo, ma'am. Thank you po. Thank you. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye. Gising na! Balita na! At least tayo po na-inform po tayo ang ginagawa po ng DTI ngayon at syempre yung pagbabantay din po